guys, it's me Clarisa Pombo and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys is magluluto po tayo ng tortang isda. So sisimulan na po natin guys. Tapos ko na po siyang kailangan na po natin flour and then milk. Ito po siya guys. Ito po ang laman nito guys. So at chika ito guys, ice cream. I-mix natin guys. So, ito na po guys. Ganito po ang itsura niya guys.
natin lagyan ng isda, guys. Dapat mainit po yung mantika niya, guys, para hindi po siya dumikit. Hintayin lang natin minute yung mantika, guys. So, mainit na po siya. Adjust lang po natin yung apoy niya, guys. So, hindi po siya. So, ayan, guys. Mainit na po siya, guys. So, lagyan na po natin yung isda. Pag magluluto po kayo ng tortang isda, guys, dapat po mahina lang po yung apoy niya para hindi po siya guys, para hindi po masunog yung sa ibabaw, guys. Kapag mahina kasi ang apoy, guys, is maluluto po yung sa ilalim ng isda, guys. Ano pong tawag namin dito, guys? Tortang isda. Hindi ko po alam kung anong tawag niyo dito, guys. Basta tawag namin dito is tortang isda. Ito po ang tortang isda namin, guys. Ganito po. Kain po tayo, guys. Ang sarap, guys. Pag ako magluto, guys. So, natapos na po ako magluto, guys. So, dito na po magtapos ang video natin, guys. Sana po may natutunan kayo, guys. Sana po, supportahan niyo po ako, guys. Thank you po
sa panonood and God bless as always. And don't forget to subscribe my YouTube channel guys, this Pombo Vlogs, and like, comment, and share na rin guys. Thank you po.